Okay guys, welcome to my channel. Guys, yung ginawa sa shop na Upvc window, dito natin ikakabit, no? Ito yung, yan. Okay. So, para maging new look siya, papalitan natin ng Upvc window. Tingnan natin yung difference. Ito yung before. Tapos tingnan natin yung difference kung ano yung bago namin ilalagay. Kumbaga, makikita niyo yung difference ng dalawa kung ano yung mangyayari, no? Okay, guys, see you later mamaya na lang at papakabit ko muna. Hi guys, eto yung ating UPVC window na kinabit, no? Okay na, ayan. And meron pang isa rito. Ayan siya, guys. So, etong maganda dito kasi smooth yung kanyang yung roller niya smooth kasi, ano? Yan. Okay. So, sa kabila, guys, puntahan natin sa kabilang room. Yan, pati yung grills, guys, nakakabit na, no? Yan. Okay. So malaki yung difference nung dating jealousy lang yung ano, no? Yung nakalagay diyan. So, ayan. So guys, kung meron kayong inquiry, please call. Nandiyan yung mga numbers ko sa description. And usap tayo. Okay guys, that's it for now. Bye.